May bagong pagkakaabalahan ng mga plantito at plantita ngayon, pero hindi ito pangkaraniwang mga halaman dahil imbes na init ng araw at tubig lang ang kailangan, nabubuhay ang mga pananim na ito sa mga insekto. Exotic na klasipikadong carnivorous plants ang tawag sa mga ito, na sinimulang kolektahin ng grupo ng mga plant artist. Nagkakuroahan kami ng interest. Duman na promote me si mga interest mi man and hobby din sa ibang tao. Ang carnivorous plant ay tinatawag ding insectivorous na halaman. Kumukuha ito sa pamamagitan ng kanilang mga patibong o bitag at tinutunaw ang mga hayop, karamihan insekto sa pamamagitan ng kanilang juice. May mahigit 600 na iba't ibang uri ng carnivorous plants. Ayon sa collectors nito, hindi naman ito mapanganib sa tao. Ang main talaga katubak man talaga siya is to earn money, pero ang gusto mi man lang talaga ma-share mi man sa iba itong hobby mi din. Nagkakahalagang 450 pesos pataas ang mga nasabing halaman. Isabay na rin sa pwedeng pagkakakitaan ang agaw pansin ng mga polydorium sa exhibit. Pinagsamang aquascape at terrarium ito, ani Carlo Patak. Yung aquascape kasi, originally water lang. Then yung terrarium, ano lang siya, terrestrial plants, any type of terrestrial plants. Then pag tig-merge mo si Dua, gawa ka ng napod na polydorium sa top. Pero hindi raw basta-basta ang pag-aalaga ng mga ito dahil sapat na oras o panahon ang kailangan. Kaya po manudan tong watering requirements, light exposure, sinutrients na kaipuaninda para mag-survive. Kasi araw kining setup, mostly for indoors. Sa mga interesadong makita ang mga nasabing halaman at kakaibang artwork, bukas ang exhibit sa SM City Naga hanggang Sabado. Marge Serico, CSN.